butas akong bago. Yapit na ako mag-school, no? No, yawas akong bago. Si Ilsa, ni katumukan tao kuan. What? Let it go! Let it go! Dili man si Ilsa, bay. Pero si Ilsa ganin niya. Ay, nakiinumdum na ko. Marinig siya si kuan di ay katong si Sophia the First. Katong walay-mulay no kanta nga. I was a girl in the village doing alright. What? And ano to? Ito'y RPC. Alright, basta mo na lang siya. Happy ba siya, oy? Oy, yawan akong notebook ay. Misila na din kuha ni Padulong ba? Widow, be? Uy, yawan na ako mo drawing ang star, oy. Ay, dungakan ako nag-drawing karon bay, pero tayo sa... Unsa man nga akong isa ka notebook. Oy, mura man nagsi-ulid. No, gapos mo, dra, oh. Ay, sabi, asa to kung napis diri, be? Oy, dara, nadato'y crayons pula, oh. Mag-drawing di kong heart diri di, ay. Mag-drawing kong heart. Ay, sa, ha? Okay, kung mag-drawing yung heart, oy. Ay, sa... Gana pa nagbakante diri. Oy, siguro ko magsulat. Oy, di parayin ko. Ato na ko sa eskwelahan. Break na ko. Dili na ko tantong bugo. Ay, sa sulatan akong pangalan por be. Lala, si Kuy Bay. E-E-E-O. Uy. Wow, gapuang bag ni Kitoy. Asa daw? Asa na yung bag? McQueen. Ay, McQueen, katong the cars. Katong usap tayo sa Murdagan? Ay, ninduta kayong bag. Uy, may school na po ka. Classmate siguro ta pa. Basta na yung grade mo? Grade 4. Grade 4? Wapang kayo kanina kay nursery. Kaya sabi yung susunod ano mong bag? Sabi mo ha? Hala, kapuha sa pencil case. Ay! Hindi ko kapalit ang mga yung ani ba? Unsa din siya? Wow! Na ay roller, na ay... Isa mo ni? Bahal, lapis. Ay, sa tahalan doon natin yung lapis gabi. Tahalan na to, ha? Adili ka. Ako ano na akong tahalan, oy. Laog mo ka, oy. Hindi ka pa pinilam anay mga spider mga pinsel. Saan hindi ako adi ay? Naguba ako dahil ha? Di, lagi ni maguba lagi. Kabalo mo kung maggamit ani. Ikaw Kuy, unsa grade ni mo? Kindergarten. Pangit nana oy. Pangit pa rin ang kindergarten. Dili man diya man doon ka matugod ang ispila ng kindergarten. O, danay na lang tabi. O, danay tag-drawing. Ha? Di man ko kabalo o madrawing. Ay, wala man din di ay. Unsam din naibalaan ni mo di ay. Makiya. Ay, mag-iap ra din mo naibalaan ay. Sige daw, pag-iap ng 1 to 10. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 9, 10. Wow, orda na niya, oy. Wow. Right pang kayo, bay? Nga, nasa-study man ko. May pagka nag-study. Ako, wala din nangatudlo sa kuakit. Awara ko nang sinulatan ako, o. Di ko kabalo mo sulat do. Anawa Kuy. Oh, mula ikaw. Binuang si tanong sa kwa, unggoy. Paliyaman naong Nawayang ka, pariya ba ni Big Tao ka na? Kanang powder na lang tawag drawing, be. Kanang apple. Sige, paulayan ta. Kanay ta. Kanay ta, ha? Powder na yung drawing. Ayaw, diri abang tanaw dito ra ka sa likod. Powder na yung mangkata. Tama na ni Aqua, oy. Naidaot-daot na rin sa kilid niya. Ningin kayo ni nga apple pipes na ni, oy. Uy, utan ako drawing apple, uy. Sama na! Tira man mo na akong bante. Daw, ako kuwag drawing niya, oy. Mas gwapo pa man yung apple sa kuwa, bay. Daog na ka, ay. Ikaw na daog. Pangit kayo apple. Sige lang, may eskwela pa kong tarong, oy, para mahawad yung kong drawing. Uy, ako kaya ko. Nay, crayons? Sige, pailaman ako daw. Asa man? Daw, be. Wow! Bakuha ni crayons, gini ay bay, pili ko may ilaman na kit. Nakuha. Ang labi na kuha ni nga crayons, oy. Awa, dako kayo do. Bukani no, dagko kayo.
Dah, dakuan mo crayons. Ay, wala ka itong gagmay lang. Napon. Anak ko kayo ni nga crayons. Ay, kanang buwan lang di, kanang gamay lang. Dako mo kayo ni ay. Wow, napon yung gagmay. O, kanilang gagmay. ako ang kuluran, ako ang apple ha. Okay lang? Sige, kuluran ako. O, kuhan akong apple ba kanang color red. Kanang color red akong kuluran ba. Hey! Red! Dara, kuniti. Kuniti. Ayaw pala nga kuya. Sumbong si kako kuya kanon. Di mabali oy, kadali lang tanawa ha. O ana man na pag-color o color red pa ng apple god o. Awa, o tanawa. Ay. Pastila na bali. Pastila na bali. Na. Ay, wala pa ko tutuyo akit. Wala man ako tuyo ako. Wala man ako tuyo. Bali ang crayons. Sakita sa kong ulo. Oy. Da, yung matagam. Ni mo man gibali.